Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Vlog. Pag-usapan natin mga ka kababayan at kaibigan, ito po naratiba ng isang pugante na panay ang daldal, kala mo napakatapang pero yung bibig niya lang pala ang matapang, no? Ikanga puro kaangas, walang talas. Ito po yung nagtatago sa House of Representatives, ayaw nyo pong magpakita at nang hihingi ng kung ano-anong tulong sa Supreme Court. No, ang tinutukoy natin ay ang puganting si Hari Roque. Kasi po meron po silang coordinated atake dyan po sa Bicol Region. Akala mo nagmamalasakit ang mga hinayupak, no? Eh yung pala, babanatan ang mga mambabatas at ang gobyernong Marcos. Ganon din po sila po, iyang oh? e si Poganteng Hari Roque ay sinagot na ng isang mambabatas na prambikol. At meron po tayo ditong article na kung saan panahon pala ni Duterte merong sabwatan sa flood control scam. Biroin nyo, flood control scam ninanakaw nyo pa ang pera. Kaya pala walang nangyayari sa mga flood control, no? Ipinagyayabang ninyo ng mga mga makaduterte na uh, mas magaling ang inyong puon. Oo, magaling magsinungaling ang inyong puon ng mga hinayupak kayo, no? At kung tuya-tuya inyo ang presidente sa kanyang sinabing 5,500 tapos ng flood control project, eh, hindi nyo naman alam pala ang pinagsasabi ninyo. Okay, malalaman natin kung gaano kagaling manggago ang inyong Presidente Digong Duterte. No, nakakahiya po mga kababayan, no? Hinahanap lang natin dito yung mga ebidensya ng mga kapwa natin vloggers at influencer at talagang ipapakita natin sa inyo kung gaano sila kasalaula. Mga animal eh. <laughs> Di ba? Panay ang flood control, flood control project nyo eh. Kayo palang walang flood control project eh. Mga hinayupak na. No? <laughs> mga animals. Okay, so dito tayo mga kababayan. Bago po tayo magpatuloy, tayo po ay magbibigay pugay. At pasalamat sa lahat ng ating channel members followers, subscribers, nagla-like at nagsishare ng ating mga videos sa mga video replay, mga nagsishare ng kanilang blessings sa mga nakakasama natin sa ating video premiere at live streaming. Ganon din po, special shout out sa lahat ng ating uh, OFWs, mga frontliners, men and women in uniform at dyan din po sa ating mga guro. Maraming salamat po sa inyo at malapit-lapit na po tayong mag 60,000 subscribers. Maraming salamat po sa walang sawa pagtulong sa ating channel, no? At kahit papano eh nandiyan pa rin kayo at hindi kayo bimibitaw. So, mga kababayan, eto na po. No, unahin natin itong sa impact leadership. Kasi tinake up na rin ito ng impact leadership, itong quote card ni Harry Roque. Be call, stay strong. 9.4 billion po ang flood control projects sa inyo noong 2023. O, nakita nyo? Imbis na tumulong i-uplift yung spirit ng ating mga kababayan na sinasalanta ng bagyong kristin, akala mo nagmamalasakit. Pero po hindi. Inuudyokan nila ang mga tao na lalong magalit. No, kaya daw nangyayari sa inyo 'yan kasi meron kayong 9.4 billion flood control projects na nilustay. Nilustay ng mga mambabatas ninyo. Hindi ginawa ang flood control project kundi sa insinuation na ito, sa statement na ito, nagbibigay lamang sila na ninakaw, binulsa ng mga mambabatas ninyo. Ang pera sa flood control noong 2023. Akala mo sila ay nakikidalamhati sa kinasapitan ng ating mga kababayan na sinasalanta ng bagyo diyan sa Bicol Region. Marami ang nawalan ng tirahan, walang kabuhayan, pagkain, tubig, elektrisidad at ano-ano pa. Pero itong mga minions ni Duterte coordinated attack po 'yan. Lahat sila pare-pareho ng posting. Ganitong ganito. Akala mo magmamalasakit. Yung pala, lalo pa nilang ititrigger. Gusto nilang itrigger yung damdamin ng mga tao ng mga bikulano na magalit sa kanilang mga mambabatas. Magalit sa gobyernong ito. No? Itong insinuation nila na, oh, 9.4 billion ng ano nyo, pero walang nangyari. Tingnan nyo, lubog kayo. Ilan ang namatay sa inyo na walang kayo ng kabuhayan, no? Dahil itong 9.4 billion na ano ay ibinulsa di umano ng mga mambabatas ninyo. Ayun po ang gustong palabasin ng mga kampo ni Lenlen. Ha. Ah. po ang gustong palabasin ng mga bataan ni Inday Sarang Pusit, no? Ang magalit kayo No, Murahin kayo tulad ng sinasabi ni uh, uh, Big Rodriguez, no? Na sinisisi niya ang Pangulong Bongbong Marcos dahil hindi daw naghanda ang administrasyon sa bagyong Christine, no? Kayo po ba, mga kababayan, kahit na anong paghahanda ang gawin ninyo, kung ang inang kalikasan na ang nagalit. Hindi nyo po ma -ano yan, mapipigilan. No? Pero ang gusto nitong mga Duterte na ito, ang gusto ng mga minions nila, ay pigilan nyo ang Mother Nature sa pagwawala nito. E eh, mga gunggong gong kayo, edi eh, di mauna kayo kung yun ang gusto ninyo. Di po ba? Ano lang po ang sinabi dito ng isang Akbayan Party List Representative? No? Itong si uh, si Sendenia, no? Si Percy Sende Sendanya. Ito po bago lang ito, Kalulukluk lang nito eh. Ano ang sabi niya? Tulong ang kailangan ng mga kababayan, hindi ang kakupalan mo, Harry Roque. Correct, I agree with this even though na ano sila progressive group. Hindi po natin kailangan lalong udyukan ang ating mga kababayan na sinasalanta ng bagyo na paigtingin pa ang galit no yung stress nila. Dapat nga tulong eh. Tulong pinansyal, tulong mga pagkain, tubig, blanket, damit. Basang-basa po ang mga yan. Magkakasakit pa yung mga yan. Pero ikaw, Harry Roque, dahil sa galit mo sa administrasyong ito, walang tama na lumalabas sa bibig mo. Animal ka. No, kung matapang ka, Roque, magpakita ka. Hindi yung nagtatago ka dyan. No? Nagtatago kayo, nagbabalat kayo kayo, No, akala mo matulungin, akala mo ganito sila. Hindi po mga kababayan eh. Mga animal talaga eh. Walang para walang ano, walang down low sa kanila sa paninira sa gobyernong ito. So ultimo katiting, no? Yung maski na maliit lang na bagay na pwede nilang gamitin against the Marcos administration, mga kababayan. Sasalsalin nila 'yan. Gagawin nilang napakalaking issue kasi eh mga ano eh si Raulo eh si Raulo yung amo eh di Raulo ang mga minions o oh now mga kababayan eto, sinagot po ni representative Saldico ng ako Bicol party list ang mga banat ni Roque at ng mga minions ng Duterte dito po sa politiko ano sabi dito Bicol got billions for flood control? Saldeco says its budget is actually among the smallest. So ayun po, no? Ito pong si Saldeco, ay siya po ang chairman ng Appropriation Committee. Sila po yung sa mga uh, budget. Okay. House Committee on Appropriation Chairperson and Ako Bicol Party representative denied social media post claiming that the Bicol region was allocated billions of pesos. For plug control projects. Remember, Sabi ni Roque, 9.4 billion DAO in 2023. Contrary to rumors, Ko said Bicol was among the areas receiving the smallest allocation for the national road infrastructure and plug control projects. Quote, there's no truth to the alleged billion peso appropriations for Bicol plug control. In fact, the region's funding for national roads and plug control are among the smallest in the country. COSED, the Marcos Administration Infrastructure Strategy, prioritizes integrating flood control measures with sustainable water management to enhance food security. Ayun naman pala. Shooting two birds in one stone. May flood control ka na tapos pwede pang gamitin yon sa mga patubig sa mga uh, palayan. Enhanced Food Security o oh, Water Management. Nakita nyo? O, oh, anong inangaw-ngaw ni Roque? Wala naman daw pala. Congress, under Speaker Walde's leadership, is ensuring that all flood control initiatives are connected to NIA, National Irrigation Administration Water Management System. This approach ensures that these projects contribute directly to our agricultural needs. O, oh, tulad ng sabi ko sa inyo shooting two birds in one stone. O di ba napakatalinong pag-iisip? Pero itong mga Duterte ayaw sabihin sa inyo ang katotohanan. Basta makapagbigay lang ng naratiba, okay na. Bahala na kayong mag-isip. O dapat sa mga to pinapatawag talaga eh. Dapat sa mga ito kasuhan ng fake news eh. No may magkaso dapat sa mga hinayupak nito para magtanda eh. Hindi titigil lang mga ito hangga't ang mga ito ay natuturuan ng leksyon. No, nakakaasar mga kababayan. Eh, paano lang pag yung mga ka ibang kababayan natin ay eh, masyadong mapagpaniwala? O, oh, hindi na nag-iisip. Naniniwala na lang sa mga chisme, sa mga posts. Hindi nagre-research. Hindi talaga inaalisa. Ay, okay. Nagnakaw pala sila. 9.4 billion pala eh. Sinagsabi siya. Ayun ang sabi ni Rocky. Ayun ang sabi ng mga kasamahan ni Duterte. Meron pala kayo dyan 9.4. Saan nyo pinunta? O, oh, kung hindi kayo magsaliksik, kung hindi kayong magtataong uh, magtatanong, paniniwalaan nyo na lang yon. Eh ano kayo? Di uto-uto kayo. O, kaya po sinagot talaga ito ni Nico kasi pinapatay niya ang sunog ng kasinungalingan. Dapat talaga ipatawag ito si Roque. No? Co credited the Ronwaldes led Congress for curbing unnecessary flood control expenditures. For the first time in three decades and across five administrations, we cease, meaning huminto na sila, we cease funding for flood control projects. O, tignan nyo nyan. Rock, rock, uh, rock netting and safety devices in the house that do not provide long-term benefits. O, yan. Co pointed out that this approach con contrasts with the Duterte administration. Ano ang papala mo sa Duterte administration? Kurakot dito, kurakot doon. Which, ha? Yung Duterte administration, which allocated 51 billion for Davao and nearly 200 billion pesos for rock netting over 3 years. Open without ensuring alignment with food security and public safety. Eh wala eh. Mamay malalaman nyo ito. Under the current administration, Co said every peso is directed towards meaningful projects not only mitigate disasters but also bolster food production in Bicol. Koh, Also reaffirm his commitment to responsible infrastructure spending, ensuring funds are used effectively to support sustainable development in the region. Ang balita ko po dito, binigyan pa nga ito ng malaking tulong ng gobyerno sa agriculture. Lalo eh. yung mga magsasaka dyan. Oh, nagbigay pa dyan ng mga titulo ng lupa sa mga ARBs dyan sa Bicol Region. Tapos itong sila roke, maganda roke, maglabas kayo ng ebidensya. Present it to the court na... Nasaan yung 9.4 billion na sinasabi nyo? Pero sabi ni ko, wala po kaming billion. Kami nga po ang pinakamaliit. O, o. palabasan na lang ng ebidensya, mga kababayan. O, ito. Sa Facebook page no attorney Ladi Gadon 2022 to ha. Ito siguro ano to ah uh, parang supporter po ito. Ito. 1,000 uh, 1,000 control noong Duterte admin in 6 years. Pero binabaha pa din tayo hanggang ngayon. Remember ang Dabaw, laging binabaha. O, oh, di ba? Nasaan ang 51 billion para sa Dabaw City na flood control. PBBM, napakasinungaling mo daw na ka ng 5,000 plus na flood control projects in 2 years pero bumabaha pa din. Yan yung sabi ng Pangulo sa kanyang SONA. 5,500 nga yan. E eh, di wow, Hoy mga utak biya, huwag nyo akong ma-5,000 flood control projects kung iyong 11,000 ni tatay dig digs nyo hindi naman gumagana. Correct! O, oh, ito po ah. O, oh, binagbigay siya ng patunay. The president instructions were clear from the onset. Ito. Finish as many build, build, build. O build, build, build. Kanino yan? Kay Duterte. Projects as possible in the soonest possible time. When whoever gets the credits, none of our business. Five years after since Rodrigo Duterte assumed position, DPWH under Secretary Bilar has completed a total of 29,264 kilometers of roads, 5950 bridges, 11,340 flood control projects. O nasa ka Mark Bilar? Nasa ka? Ha? Bakit hindi mo sa itong 11,340 na flood control projects ng amo mong si Nasaan kayo? Ha? Eto, courtesy of Mami Peng F. page. O, oh, naglabas siya dito. Oh, mga katoktong mga to eh. Ayan o. Oh. O, oh, 11,340 flood structures. Mark Villar yan, ha? Courtesy of pinos ni Mami Peng. O, oh, ayan o. Oh. Mark Villar. o. Oh. Mark Villar. O, oh. sabi ni Mark Villar. o. Oh, di ba? Flood control project, o. Oh. Nasaan ang project para sa Bicol? Nasaan ang project para sa Dabao? Mark Villar, 11,340 flood control projects. Nasaan na? O, tapos kayo, ikaw Roque? Nasira lang yung diki doon. Binaha. Lagpas tao ang Bicol Region flood control. Hindi nyo inisip yung intensity ng lakas ng bagyo. Kahit na anong paghahanda mo, kahit na anong flood control ang gawin mo dyan, pag si Mother Nature galit na galit, hindi mo mapipigilan yan. ba? Diba? Ikaw, Rocky, lagi mong binubuka ang bibig mo without even thinking. Masyado kang gago ngayon o ano, nabalikat ng sitwasyon. Yung sinabi mo kay Dilima na I hope she in jail o ikaw ngayon yun. Dahil sinampahang ka na ng kaso ng pao o ngayon, sino duwag? Panay ang dadal mo sa social media. Hindi ka naman makalabas. di ka makapag... Sabi ko, oh, ito na ako, H-O-R ah uh, itong mga dokumento ko, yung sal and ko, saka yung dokumento na paano ako nakapag-generate ng 125,000 ang ang pera namin, naging 125 million. Di ba? O, wala. Baklito ka ba, Roque? Baklito ka? O, ito, mga kababayan, ha? Noong 2019, tignan natin yung kagalingan ng flood control project ni Digong. Yung si pinagmamalaki nilang 11,340 daw na hindi naman pala gumana o, oh, di sana kung lahat yang gumagana yung 340 flood control project niya aside dun sa sinasabi ni PBBM na 5,500. Eh, di sana perfectong perfecto. O, oh, eto po. DPWH, DBM, tandem sa flood control scam. O, oh, patay kayo. Kailan ito ni-report? 2019 ito, mga kababayan. O, oh posibleng nagkaroon di umano ng sabwatan sa bilyong-bilyong pisong halaga ng flood control scam ayong kay House Majority Leader at Sur Representative Rolando Andaya Jr. o Sur, Bicol Region yan. Sa isinagawa ang public hearing sa Naga City noong Enero 3, 2019 ay mas maraming katanungan pa ang lungutang patungkol sa diumanoy kwestiyon nabling mga flood control sa rehiyon ng Bicol. O tingnan ninyo, roke, alam mo ba to? Alam mo ba to? Tingnan mo, doon sa mismong bayan ng Bicol, tinitira nyo, ha, 9.4 bilyon 2023. Sabi niko wala po niyan. Pero noong 2019, anong ginawa ng DPWH at DBM? Nagsabwatan di umano sa flood control scam doon sa bayan ng Bicol. 'Di ba? Kung inayos lang ito, ha? Sino ba ang DPWH niyan dati? Si Bilar na ba? Ha? Oh, kung inayos maigi ang trabaho, hindi kayo nag flood control scam. Mga scammer kayong mga hinayo pa kayo. Oh, inahayag ni Andaya na basa sa sinumpaang testimonya na, ng mga humarap sa pagdinig, lumitaw na posibleng nagkaroon ng top-level conspiracy sa multi billion piso flood control scam na kinakasokotan ng mataas na opisyal ng gobyerno. Patay! At the very least, the testimonies and evidence point to DBM. Secretary, oh, si Benjamin Jokno, ito yung finance secretary ni BBM, kaso nag-resign. In conspiracy with senior department of public works and highways official. Ay. In view of this development, the House Rules Committee will issue subpoena to senior DPW officials including Maria Catalina Cabral, Undersecretary for Planning and PPP, Rafael Yabot, Senior Undersecretary for Regional and lahat po sila, ha? Grabe kayo, oh. nagsadwatan kayo. Di ba? mag issue din ano ang House Committee ng Rules of Civil Dosis Teko para sa mga nandupan. Ayan. Binigyan din ni Andaya na malinaw ang mga testimonya mula sa DPA, regional offices at district offices sa Cebu, uh, sa Bicol. O, oh, binabaliwala o mano na matas opisyal ng DPWH ang Department Order number no. 23 para malaktawan o ang istriktong mga rekisitos para sa flood control project. May nag-uutos galing sa itaas na ishortcut ang proseso sa flood control projects. Hindi dumada ng request ng district office sa regional office as required by DO-23, department order. Diretso ang utos sa district engineers para maiwasan ng paper trail no written orders or instructions. by message lang, apatay oh, talaga naman. Pero dito, sa ulat na ito, eh mukhang... Hindi po yata alam ni Secretary Villar itong modus na ito. Mukhang mga opisyal na matataas sa DPWH during that time. Ang tanong dito, dyan sa DPWH na yan, sino pa ang mga bataan dyan ni Digong? Sino pa ang mga bataan ni Digong na nakaupo hanggang ngayon sa lahat ng gabinete sa mga departamento ng ahensya ng pamalaan? Hoy, di ba mga concurrent naman kayo? Ha? Kung mga civil service ano kayo, dapat imbestigahan kayo, kasuhan kayo. Mga walang hiya kayo eh. No? Dapat kay Pangulong BBM, linisin mo po lahat yan, hindi lang sa DPWH. Lahat po ng departamento dyan sa atin. Marami dyan talaga kurap. Oo, marami dyan ano eh, lalo na sa mga procurement department ng bawat departamento. Ay nako, tiba-tiba ang mga hinayupak na yan. No? Pasensya naman kayo, no? Gustong gusto nyo magtrabaho sa gobyerno, bakit? Bakit gustong gusto nyo? Dati nung papasok pa lang kayo, ay magsisilbi ako ng tapat, ganito. Pero nung pagpasok nyo, ang dami palang bulok na kamatis. Parang sa pulis lang. 'di ba? O si serbisyo ako to protect and to serve. Pagpasok mo o mga ninja cops Ano gagawin mo? Eh di sink, sink and swim ako. ah, <laughs> if I cannot beat them, join the club. O di pa? O ito rin oh, suportahan natin mga kababayan ng isa pang article na galing sa Philstar Global. January 4, 2019. House probe uncovers magkano yung bilyon-bilyong flood control scam. Ha? 332 billion. Wow! May mga naging bilyonaryo, mga hinayupak. Oo. Uh -uh. Ito, clearly a flood control scam. Lawmaker said yesterday of the allocation of the DBM under Benjamin Jokno of 322 billion pesos for non-existent flood control projects in a short span of three years. Grabe. Ooh. Kayo ng panahon ito, kay Digong. O, alam ba ni Digong yan? Malamang, merong nagpapaikot kay Digong. O malamang, baka mapumorsyento rin si Digong. This was among the initial observation raised by House Rules Committee based on research made by House Majority Leader Andaya. O, ito yun. First of all, it is Secretary Diokno and not President Duterte or DPWH Bilar who is really behind the insertions of the budget. Nako, Diokno, dapat kayatang maimbestigahan dito. Anong ginawa dyan ni Duterte? alalang, oh, he said that 332 bill or oh, 332 pala billion allocation comprised of 213 billion for flood control projects in the national budget for fiscal year 2017, 2018 and 2019, oh eh, dalawa na pala, 17 and 18, and then proposed 119 billion for this year, oh, ang laki mga kababayan. So, 2017, 2018, 213 billion. Tapos, yung 2019 na budget ay 119 million. Kaya, naging 332 billion. Grabe, oh. Huh! plad control, scam. Kaya, walang matino. Kaya, kayo dyan sa DPWH, ayus ayusin nyo ang trabaho ninyo. Nakakasawa po kayo. No? Nakakasawa po ang korupsyon. No? Pero itong si Laroque, imbis na tumulong sa Bicol, naghahanap pa ng bilyon. Bakit? Gusto nyong kunin yung bilyon? Eh ang sabi ni Ko, wala po kaming bilyon. Baka si Pulong may 51 bilyon pero patuloy pa rin ang pagbaha sa Dabao. O ba diba? Ganong kagaling. O Mark Villar, nasaan yung 11,340 na flood control, gaano karami sa Bicol, gaano karami sa Davao City, gaano karami sa ibang lugar bakit nag 11,340 care to share Mark Villar? Oh. Grabe kayo makabang batiko sa Marcos administration eh. Ang gusto nyo, pigilan ng Pangulo ang bagyo. Pigilan ng Pangulo ang mga natural disaster. hindi eh, di tawagin nyo na lang si Kibuloy. <laughs> di po ba? O kayo, ano pong yung masasabi? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on our next videos. Bye-bye. God bless.